Ang ganda ng mga puno. Stay on the left 2 lanes. Makulay. Oo nga, yan sa kabila. Tama, dito. Tama tayo. Left. Right 2 lanes. Left. Sabi niya. Kaya nga, hindi narinig ko tama. Diretso lang. Stay on the right 2 lanes. For about 15 miles, continue straight.
ka, di ba?